now, your friend, Yuri Joe. Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuwi ka! Ano man ang ginigibo mo? Unsain ka man? Maayo sa mood? Suya? Maugma? Buksan mo na ang radyo! Ladies and gentlemen, are you ready? Get ready for... Karakantaan mo sa na yan. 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 Sa Radyo Natin FM Naga. Radyo Natin Nationwide. Karakantaan mo sa na yan. It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Radyo Natin Nationwide. The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin Nationwide. Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuwi ka! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview kung saan po ating pong kinikilala at mas kinakausap ng malalim ang ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 election. Ako, napakalapit na po. Kaya naman, ito po ang ating aplikanteng kandidato para City Councilor ng Naga City. Matagal na namin siyang talagang ini-invite at thank God naman nagkaroon siya ng pagkakataon na mabisita po tayo dito sa ating munting himpilan. Ayan. Alright, so tayo po ay napapakinggan live sa ating radio frequency 89.5 FM. At tayo din po ay napapanood sa ating FB page, Radyo Natin, 89.5 Naga. Tayo din po ay may live streaming sa radyonatinfm.com/Naga. At yan na nga po, wag na natin patagalin, ipakilala na natin ang ating aplikanteng kandidato para sa araw na to. Walang iba, para City Councilor ng Naga City. At actually, for re-election na po siya. Walang iba kung hindi si Honorable Councilor Omar Buenafe. Hello, Consi. Good morning and welcome po sa ating programa. Good morning, Mama Jan, and good morning kay Mama Fe. Good morning sa lahat na nanonood at nakikinig sa programang ito dito sa radyo natin. Kung sa Bicol, sa Diritang Radyo. Ayan, maraming salamat po, Consi. So, Consi, actually, ang concept po ng ating programa ngayon is urulay-ulay lang para mas mabisto ka po kan sa tuyang mga nagenyo, sa tuyang mga botante, lalo na po at majority ng ating mga botante ngayon, mga kahuvenan. Ano po? So, mas maigi na po na kilala ka na nila as politician, kilala ka po nila as city councilor, pero mas gusto po namin ipakilala yung inner
o yung personal profile ng ating mga aplikanteng kandidato. So, sino po ba si Konsehal Omar Buenafe as an ordinary member of Naga City? Thank you, Mama Jan. Maraming salamat sa opportunity na binigay niyo sa akin para maging guest dito. Actually, isang beses lang yung invitation niyo at I readily agreed na magpunta dito. It was just recently. Kaya maraming salamat po sa opportunity. Ako po si Brad Omar Buenafe. Dito pinanganak sa Naga, dito lumaki. Kaya maraming kaibigan, maraming kakilala. Kasama na dyan yung mga katunggalin natin sa politika. Kaya nagpapasalamat ako dito. Very peaceful and very accommodating ang mga tao. At ang ating mga although mga rivals in this political exercise, mga kaibigan rin natin lahat. Kaya hindi mahirap ang pagtakbo. Ngayon po, since dito tayo lumaki, dito tayo nag-eskwela ng elementary, nandito ang ating mga kababata, ang ating pamilya, and mga former classmates. Sabi ko nga, pati mga former classmate, mga dating crush. Kaya tayo ay natutuwa pagka umiikot at marami pa tayong nakikilala. Ako po ay nag-eskwela sa Naga Parochial School, nag-eskwela sa Ateneo de Naga noong high school, and nag-graduate din sa Naga College Foundation. At for a while, nag-eskwela din sa University of Nueva Cáceres bago napunta sa Philippine Military Academy bilang scholar ng gobyerno. And after graduating, na-commission sa military and later on, napunta sa Philippine National Police. Sa pagsusumikap po natin, naging umangat tayo sa mga ranggo, sa mga hagdan ng ranggo hanggang naging general sa Philippine National Police. Umawak ng iba't ibang mga posisyon tulad ng pagiging city director ng isang malaki at progresibong lugar like Cebu City. Humawak ng probinsya, pareho ng Negros Oriental. Humawak ng mga iba pang posisyon na habang tumataas sa ranggo. Although nagsimula tayo bilang detachment commander, mga ganon. So, naging director ng iba-ibang mga national offices. Pareho po ng Philippine National Police Academy. Naging director din ako ng Bureau of Corrections for a time. And natapos po ako doon ng 2 years rin after retiring sa PNP noong 2017 as Regional Director ng Kapulisan ng buong Bicol Region. Kaya po masasabi na si Omar Buenafe ay one of the qualified aspirants ngayong pirilian, kumbaga sa tawag nating sa Naga. And being that qualified and experienced, siyempre, iyan ang kapital natin sa pagpasok sa politics o pag-handle ng posisyon dito sa local government of Naga. Nakatapos po tayo ng halos matatapos na ang isang termino natin bilang councilor ng Naga, and nandyan rin ang mga resibo ng ating mga ginawa bilang committee chairman ng Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management, committee chairman ng Committee on Transport, committee chairman ng Committee on Agriculture, and later on ay assign din sa atin ang
Committee on Children. Kaya may mga ginawa ko tayo mga ordinances na siyempre nagpapabuti ng ating mga situations sa mga sectors na aking nabanggit. Pareho po ng una nating ipinasar na ordinance, yung road clearing ordinance. Dahil nga sa nakikita natin at sa mga reported na lumalalang ating traffic conditions dito sa Naga. Iyon ay para may tulong na inaapuntang padatulan man sa tuyang mga law enforcers para mas may ngipin yung kanilang pag-i-enforce at mapasunod itong mga pasaway minsan ng mga driver. And not only that, ini-encourage din natin na mag-cooperate ang buong bayan, lalo na yung mga commuters, yung mga pedestrians, na halimbawa, yung simpleng paggamit ng pedestrian lane pag tumatawid ng kalsada, isang tulong rin yan na paganda ng flow o ng bulos kan sa tuyang trapiko para di maabala masyado. Ang paggamit kang mga sidewalks na dapat dyan naglalako ang tao bako sa tinampo ta nakakaabala man yan kang flow kan traffic. Ta siyempre, abo man ka mga motorista o mga driver na maka-aksidente. Ang paghalat, pagpara, pagsakay o pagbaba dyan sa tamang lugar. Saro yan sa nakaka-istorbo man minsan sa bulos kan trapiko. Dahil kung ang mga jeepney drivers mapundo dyan sa mga bawal dapat na pupunduan, hindi makaabala, kung magsusurunod lang sila kaya, mas mapapagayon. Kaso, ang ibatang mga commuters, kung yaon sa man si signboard na no loading, no stopping, unloading, dyan man mahalat, dyan man mapara. Eh, siyempre, yung mga drivers na nag-aadimuhan, pupunduan. So, nagkukos ng pagkaabala kang traffic. Dahil, lalo na dyan sa medyo piot-piot na tinampo, pag nagpundo dyan, lalo na dyan sa may tao-tao pa kang tinampo, talaga makaka-apekto yan. So, aside from that, may mga pinanday na kami, kita na yung mga ordinances and gulping resolutions. Pagbilang mi ngani sa pagiling mi sa report kang Sangguniang Panlusod Secretariat, nasa 18 na pala ng mga ordinances and more than 200. Kung di ko napapasala, 217 resolutions ang ginibuta para sa pag-improve kang sa tuyang peace and order situation, kang sa tuyang transport, pati na kang agriculture sector na gulpi man na itaong tabang ang sa tuyang mga ginibong mga ordinance and resolutions. Ayan. So, Consi, ibig pong sabihin, sa inilatag mo pong credentials mo ngayon, ibig pong sabihin, noon pa man, nasa frontline ka na ng public service. Ano po? So, pero ang kaibahan po noon, nung nasa PNP ka po, ikaw po yung nagko-command, ikaw din po yung nagpapa-implement or nag-i-implement ng mga ordinances na ibinibigay po sa iyo ng sanggunian, ng local government. Ngayon po na ikaw po mismo ang gumagawa na ng mga ordinances na ipapatupad, ano po ba, bago ka po pumasok talaga sa politika, ano po ba yung naging inspirasyon mo, yung motivation mo, yung ano po yung nag-udyok sa'yo na sige, laban tayo dyan, pasok tayo sa, subukan natin kung ano ba ang kapalaran ko as city councilor. Salamat dyan. Actually, marami nagtatanong tungkol sa bagay na yan. Bakit ako napunta sa politiko? Bakit hindi na lang ako nag-relax na matagal na ako nagserbi sa gobyerno? In fact, I have spent more than 37 years sa pagserbisyo sa
gobyerno ng Pilipinas sa iba-ibang posisyon, sa iba-ibang lugar. And even in the international arena, bilang volunteer na nag-serve sa United Nations mission doon sa Cambodia, nung medyo magulo pa doon, may mga positions na kitang pigkaraputan bilang qualified officer representing the Philippine National Police. Kaya dito po, abang tayo ay regional director, yung pag-upo, kumbaga, that was the time na nagsimula yung campaign, yung massive campaign against illegal drugs. Dahil during that time, nakikita na yung mga problema ang kinukos nito. Aside from the rise of criminality, itong drug addiction, pagkatapos yung pagkalat ng illegal drugs sa bansa, nandun na. Sa mga statistics na nai-report noon, na nalaman natin yung mga ganon. And during the time, I have to encourage people to join us in the campaign kasi hindi naman tayo nagpapabor duman sa patayan lang ng patayan. And I was looking at the statistics and the effects on people. Kaya ang sa akin, ibang approach, that is to encourage the community to join us in this whole of nation campaign against the drug problem. Kaya inorganize natin yung Bicol Region Against Drugs na ang purpose is to give ownership to the community in this campaign of this illegal drug problem, against the illegal drug problem. Kaya po, hinikayat natin yung mga tao, inilaunch natin yung BRAD sa iba-ibang lugar. And while doing so, in order to encourage people to join, siyempre marami yung medyo alanganin o natatakot. Kaya ang ginawa natin, nilagay ko yung mukha ko doon sa billboards. Here is the guy who is spearheading the campaign here in Bicol Region against this pernicious problem of society, para ma-encourage din yung iba. So, marami ang nag-join during our launching, marami ang pumunta at nag-pledge ng kanilang support. And they joined the BRAD. Kaya nalagay yung mga mukha ko dyan sa iba-ibang mga billboards, and people, siyempre, alam mo na, medyo sensitive rin, especially some politicians. Sabi, ay, baka tatakbo ito. Kaya nung una, since nandun sa municipality nila o sa city, uy, si Kuan, baka tatakbong mayor. But then they saw na iba-ibang lugar outside of the city or municipality, kita nila, baka Kuan to, magko-congressman or baka mag-governor. But then makita nila sa buong region, ano kaya, meron bang magiging regional governor? Ano? So maraming ganon. Eventually, I was called to serve again after my retirement. Kaya hindi ako sumali doon sa elections noong una kasi pinatrabaho ulit tayo doon sa Bureau of Corrections after isang buwan na sana ako nagagardening. Kaso, bigla tayong tinawagan at sinabing kung pwede doon muna dahil may kailangang ayusin na magulong institution. I was the one who really spearheaded the conversion of the civilian institution into a uniformed service. Kaya marami ang nagpasalamat. I was really hailed as a hero doon sa Bureau of Corrections dahil nga sa effort natin para i-transform yon, i-professionalize. To do that, marami tayong ginawa talaga na medyo mahirap and risky also, but then I'm proud to say that I succeeded. Kasama na dyan yung pag-weed out ng mga undesirable sa organization and pag-recruit ng mga bago. At least 1,000
new personnel na kasama na dyan yung karamihan mga gwardya na mga bata at mga professionals. Kasi ang isa sa mga requirements natin ay dapat board passer. So we train them and sila yung nakatulong para madilyot kung may mga sindikato pa man dyan sa loob. Madilyot yung personnel ng Bureau of Corrections para ito rin mga batches that we recruited, magkaroon din ng kanilang batch integrity. Sila mismo nagkokosyonan para ma-preserve yung kanilang reputasyon as batch na nagre-reforma ng Bureau. So with that, naging at par with the other uniformed services ang benefits and salaries nitong Bureau of Corrections. Kaya nga nagka-campaign ako noon. Sabi ko doon sa mga criminology students, it's not only the PNP, the Bureau of Jail Management and Penology, the Bureau of Fire Protection na pwede nilang puntahan after they graduate and pass the board exams. Pwede rin doon sa Bureau of Corrections because the benefits, salaries, and the challenges in being in the uniform service at par na rin. Kaya yan po yung mga ginawa natin and some people na mga naka-recognize ng mga ginawa natin sa organizations, humihingi ng tulong sa akin. Sir, tulungan nyo naman ako makapasok sa ganito. Sir, tulungan nyo naman ako. Pati yung mga nasa servisyo na, sir, tulungan nyo naman ako matransfer sa ganitong assignment o ganyan. And of course, ang bahay namin, nasa may gilid ng kalsada, marami rin humihingi ng tulong na mga nangangailangan ng tulong, lalo na yung mga mahihirap. Kaya when somebody asked me, when I finally left the Bureau of Corrections, na talagang maging sincerely retired na, somebody invited me na habang nagbisita doon sa akin sa ating farm, pinagtatanim-taniman natin. Bisita doon, habang nagkakape, inalok ako na, why don't you join as one of the city officials sa Naga City? Sabi ko, siguro I have to consider that. Kasi pag tayo ay wala na ring katungdanan o position or wala ka ng papel sa government, itong nakikiusap ka na tulungan mo naman si ganito o si ganito, gustong ilipat sa ganyan assignment, parang mahirap kung wala ka naman, di ba? Kung ordinary farmer ka na as retired former officer. Kaya sabi ko, siguro, okay rin yan. Since marami rin humihingi pa rin ng tulong sa atin. So, sige kako, I will try if I will be acceptable to our kababayans in Naga City. Sige, so it happened. Awa ng Diyos, naging number 4 naman tayo doon sa nakaraang local elections. Kaya nagpasalamat ulit ako. This is an opportunity to thank again those who supported me during that previous campaign and sa mga padagos na nagtatarabang sa tuya, sa tuyang endeavor sa local government of Naga and in this kalakawan ngayon. Salamat po. So, Consi, talaga palang ang naging motivation mo is para sa tao, para mas makatulong ka pa sa tao. Not na hindi dahil may yung parang gusto kang ordinansa or law na maipush, kung hindi para mas makatulong ka pa sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Which is very good. Ang sabi ko nga po, Naga City, dito tayo pinanganak, dito tayo lumaki. I've served other
jurisdictions na sikat tayo doon dahil sa mga nagawa natin in Dumaguete City, in Cebu City, in Pampanga, in Bulacan, doon sa Tarlac, saan-saang mga lugar na pinunta natin. Even in some areas in Mindanao na kung saan may time na tayo ay deployed doon. So, pati Cambodia, marami tayong tulong na ginawa. In-educate natin, train yung mga pulis doon na mga, although matataas yung ranggo, hindi walang pinag-aralan at hindi alam kung anong gagawin. So, why won't I help Naga City? Marami tayong pinagdaan ng mga trainings, marami tayong naging experiences. Sa palagay ko, yung pagtatanim ng kamote, hindi magagamit yun doon. Kaya, nung inalok ako ng ganon, sabi ko, konsensya ito. It's like the teachings in the Bible na sabi, kung meron kang talent, kung merong binigay sa iyo ang Diyos, palaguin mo. Huwag mong hukay sa lupa, italbong dyan para hindi magalaw. Speaking of trainings na po, nung naging aplikante and nabisita po kami dito ni Attorney Lenny Robredo, nabanggit niya po na ang bagong Team Naga nag-undergo na ng mga trainings at kumbaga meron na po kayong kanya-kanyang mga hinahawakan na sabihin na nating komitiba in preparation po kung kayo po ay makakaupo na sa after this election. Ano po yung na-assign sa iyo, Consi? Ipapatuloy ko po siguro itong dati ko nang hinahawakan, yung Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management na angkop po sa ating background. Kaya dyan naman tayo at home at comfortable na magtrabaho. And of course, ito pong Committee on Transport. Iyan pong dalawang committees na yan. Alam naman, sinasabi nga nung iba, yung mga problematic na mga sektor, yun ang na-assign sa atin. But then, I am Brad Omar Buenape. Alam naman natin kung anong background natin and handa tayong harapin yan. Kaya po, nandito tayo para makatulong na mas maayos itong mga bagay na to, itong sectors na to. And very willing po at your service pa rin. So, pag kayo po ay nakaupo na for this 2025 election, ano po ang mga i-reactivate mo? Meron po ba na i-reactivate na nagawa mo ng ordinances? Or ano pa po yung sa palagay mo mga major na ordinances na pwede mo pong ipatupad? May mga nasimula na po tayo, halimbawa yun sa pag-revise ng ating Traffic and Transport Code of Naga City, which is already very outdated. Napasar po yan noong 1993 pa. Kaya ang kanyang numero is 93-049, ordinance number 93-049. And kahit doon sa ordinance na yun, pag binasa mo, makikita mo, wala pang ang PSO doon. Kaya tapos yung mga ibang mga provisions are already outdated. Pati nga Naga City Police Office, wala pa doon. Yan, doon ay police station. Lumaki na ang Naga, nag-develop na ng gusto, ang dami nang nabago. Hindi lang mga establishments na dumami ng gusto. Nag-expand ang Naga. Kaya nga, may CBD1, CBD2, tapos may CBD3 na. Makita nyo itong Almeda Subdivision, Highway. Almeda Highway, itong ating Diversion Road o Rojas Avenue. Nakita nyo yung Magsaysay. Ngayon, may Balatas Development Area. Meron na rin din-develop doon, Santa Cruz Development Area. And businesses have been going up dyan sa
dati mga remote areas like Pacol, Carolina, and Panikwason, San Isidro. So, marami nang nabago. Kailangan rin natin na mag-jibe ang ating peace and order systems dito sa pagbabagong ito. Isa dyan, siyempre, nakita natin yung kahalaga ng CCTV cameras. Inumpisa na po natin yan pag-drop noon. Although mayroon na dating ordinansa para sa CCTVs, it's more related to businesses. Sa atin ngayon, given the situation, nagkaroon tayo ng mga disasters, nagkaroon tayo ng mga crimes sa mga lugar na masasabi natin crime form, na nagkaroon tayo ng mga sunog, karoon ng baha, mga disasters. It is really appropriate that we have also CCTV coverages dito sa mga areas na ganito para ma-monitor yung mga crime-prone areas, yung mga disaster-prone areas, fire-prone areas. Mas maray na igwa na kita dyan. And at present, tatapos po itong Center for Safety and Resiliency. Yan dyan sa may Balatas Development Area. And sa mga direction kayan is to have centralized monitoring sa buong city and para mas mapadali ang mga emergency responses na gigibuhon pagka may mga incidents, accidents, or emergencies. And aside from that, yung communication sa mga barangays, pag-integrate kang mga CCTVs kay Puan para mas madali ang responses. Diyan, magkakaigwa ng command center where the presence or monitoring of the PNP, the Bureau of Fire Protection, the PSO, and iba pang mga government departments natin dito sa Naga makakapag-responde ka agad. Kaiba na si DRRM, si Satuyang CSWD, Satuyang Health Department, City Health Office. Kaiba na po yan. Kanin pag nagre-responde, halimbawa, if there is big accident, bako lang minsan kaipuhan mo si pulis. Siyempre, kaipuhan mo si ambulansya. Kung iyang kasulo, dahil lang kaipuhan si Bureau of Fire Protection, kaipuhan yaon man si pulis na ma-assist para mas mapakaray ang traffic doon sa area. Tanganing madali ang paglawag, halimbawa, kang fire truck, kang ambulansya, and maprotektaran to mga people na nagmamadali na ma-evacuate ang sa indang mga gamit or ang sa indang pamilya. So, kaipuan maning assistance ng kang pulis. Kaya magiging integrated response dahil maihiling naman sa monitors kung ano ang sitwasyon, mahihiling na tulos. And even the chief executive o kung ang responsible official pwedeng mag-monitor duman, mahiling ninda si mga pangangaipuan pa, and they can outright direct makapag-dispatch kung anong kaipuhan na assistance para duman sa mga biktima. Ayan. So, mga kaibigan, na ilatag na po ng ating aplikanteng kandidato ang kalahating bahagi ng kanyang credentials o ng kanyang application platform. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview. Makalipas lang po ng ilang minuto, magwa-water break lang po kami. Magbabalik po ang ating programa. Diyan lang po kayo.
Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Meron din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaap sa paligid ng paningin ko. Nagbe-blurred din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! The mighty sound across the archipelago. Radyo natin nationwide. Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! Welcome back po sa ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan kasama po natin ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para City Councilor ng Naga City. Walang iba po kundi si Honorable Councilor Brad Omar Buenafe. So kanina po na ibigay niya na ang kalahating bahagi ng kanyang credentials o ng kanyang application platform. So ngayon naman po, Consi, magtatanong naman po kami, ibibigay ko sa iyo yung mga feedback, yung mga katanungan po ng ating mga taga-Naga with regards po sa traffic. Kasi po nasasabi nga nila na parang kahit nagro-road widening, kahit inaayos yung mga gilid ng tinampo, pagdating ng certain period of time, siguro mga 1 week or ilang araw, nandyan na naman yung mga nagpaparada, ginagawa ng parking area yung gilid ng tinampo. Pinahiwas na nga ni Daapo, kaso lang parang pinahiwas para gawin nilang parking. And yung mga areas Daapo dito sa sentro na tigpa-parkingan pa rin, tapos yung mga paratinda Daapo. So yung mga pedestrian, talagang sa tinampo na maagita. Kumbaga, suan na po ang agihan. Ano po ang masasabi niya dyan? Tama po yan, Jan. It boils down to discipline talaga. Disiplina kang komunidad. Bakulang si mga tao na nagagaramit kang areas niya, kundi buong komunidad, kaya po ang talagang magtarabang.
Ang pagdidisiplina sa community, yaon man dyan ang enforcement. May naturally sa bagang tao, when the cat is away, the mouse will play. Saka si convenience ninda iyong pinaprioritize. Bako na si paghiling kang epekto sa iba. Minsan araw kaya nangyayari. So ano ang kaipuan taman dyan? Enforcement. Kaya saro po sa gusto tam mas pakusugon, ini yung sa tuyang mga enforcement units. Makakatabang yan para sa pagdisiplina. Kaipuan talaga. Dahil mo masabi na ma-cooperate lang ini yung mga taong ini. I've been campaigning for mga practices na makakatabang para sa smooth flow kan traffic. Pareho nga ni kaya na piga-advertise na dati. Kita nagagastos para sa pag-educate kan tao. Like a simple thing as using the pedestrian lane, pag mabalyo sa tinampo, saro po yan sa indicators man kang disiplina kan tao. So, pinapakiulayan ta na kung pwede, ang tao magbabaralyo sa tamang lugar. But we understand also na ang iba, bako man mga taga-naga. Si mga nagdadarayo digdi, minsan dahil hindi aram na arog pa lang kayo sa naga. But we can all help kitang mga nagenyos by practicing what is right para mahiling ninda in Naga City ang mga tao arog kani. Nagagamit sindang pedestrian lanes pag nagbabaralyo. Nagpapara sinda duman sa tamang lugar. Bako tong pagmalakaw, imbis na sa sidewalk, malakaw sa tinampo. And may mga factors din yan. Halimbawa, si mga nag-encroach duman sa sidewalks, nagigibokan sa indang businesses, niyaon man dyan si pinaradahan si sidewalk, kang sa indang mga sasakyan. So, may mga arog kayo na bagay na dahil talang may asa na sinda mag-cooperate. We also need to do enforcements. Kaya saro po sa gusto tang pakusugon, ini yung sa tuyang mga enforcement units. We can incentivize also, aside from pigtatawan ta sindang tasking, ma-incentivize sa siguro by giving some recognitions or rewards for enforcers na nahiling ta talagang masigasig sa trabaho and gulpi man na ginibo. Si Sakuya pong pinanday na primerong ordinansa katong magtukaw kang 2022 is the Road Clearing Ordinance para ma-reclaim taman si mga road carriage para mas maging smooth ang flow kang traffic. Saro na yan sa mga reklamo po. Aside from delaying traffic, nakaka-cause din ng accidents. Diba? Recently, may igong accident na nangyari dyan sa may Magsaysay Avenue kung saan si nagja-jogging niyaon sa may gilid kang tinampo. Dahil magamit siguro bakong encouraging si sidewalk na gamiton para mag-jogging. And it resulted to death and injury sa mga joggers. So, si satuyang ordinance na ginibo para may padatulan ang satuyang mga enforcers para mahali ni yung mga obstructions, mahali ni mga encroachments sa tinampo. Pareho kaya kung na-obstruct naman si sidewalks, may ginibo si taong naglalakaw dyan, kundi mababa sa tinampo. So, sarap po yan. So, sa pagdidisiplina, kaipuan tang continuous na reminders din. Nire-remind ta si tamang gibuhon. Pareho kaya dapat ang mga drivers, mga nag-operate ka mga PUVs, dapat i-consider ninda arin si mga tamang gibo. Bako tong huli ta nagpara man si pasahero duman sa may no stopping, loading, unloading, duman naman si namat pundo. And dahil niyaon sa may gilid kan tinampo man si pasahero,
mana magigilidan si PUB, mapundo na duman sa tahaw. Kaya nakakaabala talaga. So, dakulang bagay ang discipline. And to discipline people, we need enforcers. And for enforcers, para mangyari na magayon ang satuyang enforcement, we need to invest in peace and order. Kaipuhan po yan. Gastuhan para mangyari. Halimbawa, itong mga punduhan, ng mga jeepneys, itong gigilidan, kaipuhan may mga bay. Itong pwedeng gumilid. And para maging encouraging also to commuters na duman sinda maghalat sa tamang lugar na to, laganantang shade. Baka itong expose sinda sa elements, lalo na sa heat of the sun na experience yata ngunyan. Siyempre, pareho dyan sa may SSS sa Concepcion Pequeña. May puon ning Nara 3 dyan sa may gilid kang tinampo. Kung saan man nakalaag si no stopping, loading, unloading. Siyempre, si mga commuters, duman man sinda mahalat, may shade, medyo mas mapresko, and harani. So, halimbawa, pagluwas duman sa may SSS, kung saan sinda may linakaw, duman sinda mapara. Si mga hali man duman sa Greenland o sa sitio Manggapo-Gapo, dyan sa may Concepcion Pequeña, pagbalyos tinampo, nyaon duman sa may Nara 3, duman sa may no stopping and loading, duman man mahalat ng pampasayrong auto. So, it takes the cooperation of the whole community. And magayon po niyo na kung kita masurunod dyan sa mga regulasyon sa mga tamang dapat gibuhon, nakakaset kitang example sa ang Naga City baga, Metro Naga na. And may influensya kita sa mga karatig bayan. And even those coming from other places na nag-aabutig di. Kaya ba na dyan ito nga ni mga nagkakarayod na pampasayro. Ang iba porque hali sa ibang lugar, tatagaon sa presyo. Pagbaba dyan sa may terminal. Which is bad image for Naga City and Nagueños. Kaya puwanta po talaga kooperasyon kang gabos para mas mapauswag ang Naga, mas mapamaray ang satuyang peace and order situation. Isingit ko, Konsi, yung mga namimili ng pasahero, lalo na kung ang sasakay senior citizen or yung mga pinagpa-priority natin na pasakayin, may mga problema tayo minsan sa ating mga drivers na namimili sila. Hindi po ba pwede kasi dati meron po akong nakausap na ang sabi, pag walang laman ang tricycle, sumakay ka na. Huwag mo nang tanungin yung driver or sabihin kung saan ka pupunta, sumakay ka na. Kasi obligasyon nila kung saan ka dadalhin. Which is, kasi minsan po nangyayari, di ba, magsasabi ka kahit wala naman sakay, magsasabi ka sa aayawan. Po. Kaya ni-encourage na nga nita. Ngunyan baga uso ng maray ang cellphones na may mga cameras na kung pwede makuha ng picture yan si mga pasaway. Tangani mai-report naman. We do not only report to the PSO or the PNP but also to the Trimobile associations. May mga TODA yan, may mga opisyalis ng TODA, and we regularly meet with them also para ma-discuss yung mga bagay na yan. Fina-facilitate yung mga meetings niyan ng Naga City People's Council officials. Kaya po, napag-uurlayan man yan, ang sabi ninda, aside from may mga pasaway man talaga, na dapat nindang sitahon, igwa ning iba na hali sa ibang lugar na nagkukuluro minsan, especially during wee hours of the night. Nagkukulang na si regular mga trimobile or jeepneys na
nagkakarayod o nagsiservice sa mga commuters. Kaya kaipuhan taman si kooperasyon kan sindang mga asosasyon sa pagdisiplina sa indang ranks and sa pag-report katong mga ibang violations na gibo kang ibang mga grupo. Ang PNP, ang PSO, I believe is very willing to act on this also provided na makuha nila ang tamang reports. May mga basihan like pictures para sitayan o mamultahan or issuing tickets for certain violations. With regards naman po, Consi, sa peace and order, since nabanggit niya rin po yan kanina, ang crime rate natin ngayon is parang nagiging dominant ang involvement ng mga jóvenes. Ano po ang masasabi mo dyan? Tama po yan. May mga recent incidents na ang involved mga jóvenes, mga juvenile delinquents. Sa iba pong lugar, igwasin na mga talaga yan, disciplinary measures na ginigibo. Ini pong mga jóvenes, siyempre, pinadakula yan kang magurang o kang pamilya na nag-aalaga sa inda. Sa ngunya na panahon, very challenging ang pagiging magurang. Very challenging ang pag-aalaga kang mga aki. Although may mga efforts o gulping efforts ang tuyang local government sa pag-educate sa inda, may educare kita, may libre kitang pag-eskwela sa elementary, may mga libre sa high school, may mga support na pigtatao sa mga scholars. Kaipuhan ta ning dagdag pang mga tabang para sa mga kaakian. Pareho halimbawa pagkakaigwaning mga sports facilities, mga panglibangan ninda para magamit ang sa mga energies and ma-develop ang sa talents. Yung mga recreation facilities sa mga barangays, mga sitios, mga resettlement areas, importanteng maray. Kaya pagka halimbawa nagkakagitan ng mga mga facilities, mga housing units or mga pag-establish ng mga communities, mga relocation areas, kaipuan, may mga facilities man. I-consider yung youth. Bako lang i-consider na magkaigawang trabaho man si mga taong pig-relocate duman, kundi ining mga aki, siyempre, may igwasinda ng eskwelahan, igwasinda ng mga facilities sa pagde-develop. Ining youth, nahiling ta naman si mga nangyayari, may mga na-involved sa krimen, mga CICL or Children in Conflict with the Law, igwa man ni mga children at risk. Saro po sa dakulang tabang kayan, si pag-provide talaga ng mga pangangaipuan ninda sa inda pag-develop sa sarong environment. Sa experience ko po, halimbawa, duman sa pag-handle kaniyong mga CICL, si mga children at risk, sa mga na-discoverita duman, halimbawa, duman sa sarong progressive na lugar, naigwa silang pinagibo talagang shelter. Alagad, si mga aki na pigaralag ninda duman, nagdudurulag. Dahil, ang kaipuhan ninda, bakong shelter. Kaya nga sinda naglalaroy-laroy sa mga tinampo. It's because there is something else that they need aside from shelter. Kaipuhan nindang activities. Kaipuhan nindang involvement sa mga bagay na sinda ma-enjoy. Sa ngunya ng panahon, ang kadaklan niya una sa gadgets. Kaya nga may mga move na pinagbabawal yan sa during classes. Katapos may mga nagsasabi pa na
ibabawal yan sa mga kaakian. And they have a point in that kasi sa pareho sabi kang iba, dati ang mga aki gustong magpararuluwas. Ngunyan, pipiriton mo na magluwas. Gusto, sa gadget na sana nakaatubang. Kaya, kaipuhan tang tawanan niyo ning atensyon. And it involves ining family, kaipuhan ang pamilya, ang magurang, takulao na maray ang sa indang role dyan. Saro sa mga factor siguro, itong mga rights naman kang mga kaakian, na ngunyan baga masakit na ang pagdisiplina dahil gulpi naman mga pinagbabawal na bagay. Yaon sa Biblia, spare the rod and spoil the child. Kaipuhan, ini yung mga aki, disiplinahon talaga. Pero, ngunyan, pero kuya na, no, gulpi na ng rights, ang mga pigpe-prescribe na approaches, kakaulayin na lang sinda, papaliwanagan, educate. Pero, mayo ng takot minsan si mga kuhanay. Kaya na, ang iba nawawaran ng respeto. Sa experience ko nga ni dati, si mga nagkadarakop may, mga minors, pagkadara sa istasyon, sasabihan ka pa, "Hoy sir, 15 anyos pa lang baga ko." Araw kayan. So, aware sinda sa indang karapatan. Kaya kaipuhan, we should approach this in a very discerning manner also, na data sinda ma-offend, data balga ang sa indaman ng mga rights while trying to discipline them. Kaya nga ni, ngunyan, bako lang dapat mga kaakian ang satuyang ini-educate, kundi pati mga magurang on how to handle their children para magdakula yan, having the values na dapat pinoposes ninda sa indang pagtalubo. Tanganing maiwasan later on si pagiging imbuelto sa mga krimen. Very challenging ang pag-handle kang mga kaakian. Kaya kaipuhan man ning suporta ang satuyang gobyerno sa bagay na ni, para sa mga magurang, para sa mga guardians, and even the community where our juveniles or our kids are. Nganing araman kang komunidad, sabi nga ni, it takes parents to para magkaigong aki. Pero it takes a community to grow a child. Kaya ini po kaipuhan bako lang si aki, kaipuhan si magurang, kaipuhan man si komunidad mismo, suportahan ta para sa karahayan kang aki. Ayan, it all boils down talaga sa family. Now, Consi, if ever po napala rin kayo na manalo ngayong May 12 election at makatukaw giraray as re-electionist sa sanggunian ng Naga City, ano po ba ang sa iyong 3 years or sa term of office mo po, ano po ba ang masasabi mo na ito ang magiging resibo or ito ang resibo ni Brad Omar Buenafe, ito ang tatak Brad Omar Buenafe? Ang saro po na hiling ta mga problema, kay puan pang i-improve. Siyempre, ang satuyang peace and order situation. No? Kaipuhan tang i-rationalize si deployment kan satuyang mga enforcers. Nahihiling ta, may ibang mga lugar di Gisanaga na medyo crime prone. Highly dense ang population in the dyan. And
may mga reports na nagkakaigwa ng mga arabunan, mga petty crimes, may mga reports na dumanhali nga si involved sa crime. And nahihiling taman ang sitwasyon nila na surusuan, pag nag-agi ka duman, nag-house to house ka, usually may nag-iirinuman, kikiblitong ka pa nga ni, oy, mayo lamang dyan ang kandidatong iyo, alat. Nga arog kayan. So, ang gusto ta mas mapakaray ang pasi-orden, and to do that, i-rationalize naman ang deployment kan sa tuyang mga kapulisan, kay mga peacekeepers ta. Igwa kita ning anom ng police stations kunyan digi sa Naga, aside from the city headquarters na nyaon dyan sa may Barlin. Si Police Station 1, nyaon man dyan. Kita po baga ang nagpagibo kayan, katong ako pa si Regional Director. Itong mga areas like Sabang, sa Sabang, Kataid, ang magkataraid dyan, si Igualdad, tapos Araniman si Abella, iyan mga lugar na yan, parts of Mabolo, pero may nailing kang police station duman. So may pigiling ko na dapat siguro malaganan dyan sa may harani sa LCC. Now overstretch ang sa tuyang mga istasyon, sa tuyang deployment. Halimbawa, itong Station 6 sa Kararayan na pinapahali na nga ni garo squatters inda dyan sa indang lugar, piganapan tangon niya ning malilipatan. Ang coverage kayan nag-aabot duman sa Barangay del Rosario, duman sa may highway ito, sa may National Highway, Barangay del Rosario. And kaibanan sa coverage kayan ining Barangay Balatas. Kaya kung ilingon mo, overstretch. Iniyo pong police station ta sa may Peña Francia, ang coverage kayan hanggang duman sa may San Felipe. So, hanggang duman sa may Bagumbayan. Kaya, kung ilingon po nindo, talagang may problema kita sa deployment. And sinasabi nga na our enforcers, our peace officers should be deployed where it is most needed. Kaya, since nailing ta, kung nyaon sa inyong mga areas na medyo problematic, duman dapat may presensya. Sa pag-ikot igwang mga barangays, mga sityos, na saro yan si sendang issues. Mayo nga kaming pulis digdi. May mga nangyayari nga digdi yung arabunan. So, sabi ko nga tamayo kung nakuha ang report, si City Director nagpapadaraman sa kuya regularly kang sitwasyon sa Naga. Pira si nangyaring krimen, si resulta kan sa ng operations, pira si nadakop, pira si kinasuhan. So pira si na solve ninda o na cleared na mga crime incidents. Pira si aksidente sa kalsada na pigrespondian nga aro kayan. Alagad, hababa si statistics duman. Pero duman sa mga pigdumanantang mga barangay, may mga reklamo. Yan ko, dahil yan i-reporta. Dahil siguro na i-report. May yan sa ko. So, siguro, dahil inconvenient sa inda para magduman sa istasyon, siguro mayo sinda mga hotline numbers na pinadaran kang sa indang report. Kaya, dahil na respondian kan si mga kapulisan. Kaya po ang pakarayon si deployment kang mga tao, mga enforcers and peacekeepers duman sa mga lugar na dahil gayon nakukuberan. Iyo po yan.
saro pa. Si ini pong pagpakaray kang sa tuyang mga CCTVs, kaipuan na po yan, i-update si sa tuyang existing na ordinance. Kaya igawa na po kitang draft naman na ginibo kayan. And ini pong tungkol sa transport. Nagpaparadakula na sa tuyang transport sector. Yaon po dyan si mga nagpapadyak, yaon dyan si mga nagtatry-mobile, yaon dyan si mga jeepney operators and drivers. And yaon man dyan sa tuyang modern PUVs ngunyan. Aside from mga nagraralaog digding harali sa ibang lugar, mga vans and other vehicles na mga pampasahero. So, every now and then, may mga problema, may mga reklamo. Kasi manungod sa terminal, manungod sa indang mga ruta, manungod duman sa mga prangkisa na panaisyuan, manungod naman sa mga violations, kag sa tuyang nyaon sa transport sector. Bako lang si mga nyaon digdiyo sa siyudad kang Naga, kundi itong nagraralaog hali sa ibang lugar. Gustong sabihon, may mga issues and concerns na pirming nagka-crop up related digdiyo sa sector na ni. Kaya minamarahita na magkaigwanan ng opisina dyan. Taang reklamo nga sa Muya during our consultations with former Vice President and our incoming Mayor Lenny Robredo, mga reklamo dyan, dahil ninda aram da kung saan maaduman na opisina, ta palipat-lipat. Kaya ang sa tuya pong iniisip, mag-establish na talaga ng transport office para aram ka mga tao sa maduman, aram ka mga drivers and operators kung saan ma-transact. Kaya po, saro yan sa mga masasabi tang magiging landmark legislation ta. Salamat po. Ayan, maraming salamat sa pagsagot po sa ating mga katanungan. Pero ito na po ang ang ultimate nating question para sa ating programa. Na iyon naman po talaga yung isa sa mga hinihintay na marinig din po ng ating mga nanonood at ng mga nakikinig sa kanila ng mga radyo. Ngunyan po na maabot na May 12, 2025 election. Taano po ang pangalan po ni Brad Omar Buenafe ang kaipuhan nindang i-shade, isa sa kaipuhan nindang i-shade bilang City Councilor ng Naga City. Taano ta ika, Brad Omar Buenafe? Salamat po. Taano tabako kita, di ba? Kita kwalipikado. Kita may eksperyensya, may mga ginibo na, and may mga gigiribuhon pa na importanteng bagay para sa pag-aasenso kang syudad ning Naga. Masabi ta nga ni, ang sa tuyang acronym, OMAR, Oragon, Maasahan, asin responsableng kandidato. Kaya po, kung mapili, siyempre ang sa tuyang mga botante, siyempre, I am very confident na sa indamang pong suporta, kita may resibo kan sa tuyang mga ginibo and kwalipikado kita na probado naman sa nakaaging mga kuwanan niyo, taon na niyo na kita nagtukaw. And of course, responsable asin bagay sa posisyon. Salamat po. Anong numero po sa balota? Numero 10 po ang maswerteng numero. Ang Buenafe po, hali sa buena, which is good. Kung baga itatranslate mo ang Spanish na word na yan. Fe is faith. Good faith ang Buenafe. Kung buena, dagdagan mong S, buenas. Kaya ang itatao ko pong maswerteng numero 10.
Iyo po yan, Ayan. si Buenape. Salamat. Ayan, mga kaibigan, numero G sa balota para City Councilor ng Naga City, si Brad Omar Buenafe. Maraming salamat po sa iyong oras. Alam ko po, very busy kayo at syempre ongoing pa po ang ating pagkampanya. Ano po, maraming salamat po sa oras at panahon na binigay nyo dito po sa radyo natin. Ayan mga kaibigan, ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga-Job Interview, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay, and to God be all the glory. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Taanoy ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Nationwide.